Anak, maaari mo ba akong bigyan ng 1 minuto? Sandali lang at pangako, hindi ka magsisisi. Huminto ka muna rito. Huwag magmadali. Huwag mag-scroll. Huwag mong hayaang dumaan ang sandaling ito tulad ng maraming beses mo nang ginawa. Pumapasok ako sa iyong araw, sa iyong mga iniisip, sa iyong paligid dahil kailangan mong pakinggan ako. Kailangan kong tumigil ang iyong puso. Kailangan kong huminga ang iyong espiritu. Kailangan ko ang iyong atensyon hindi dahil hinihingi ko ito, kundi dahil may isang bagay na matagal mo nang ipinagdarasal na mas malapit kaysa sa iyong inaakala at kung masyado kang magmamadali. Kung maliligaw ka na naman ng landas, kung ipagpapaliban mo ito tulad ng pagpapaliban mo sa maraming pagkakataon, baka makaligtaan mo ang inilagay ko sa iyong harapan. Kaya muli kitang tinatanong ng marahan ngunit may pagkaapurahan, maari mo ba akong bigyan ng 1 minuto? Sandaling panahon lang. Hindi ang buong araw mo, hindi ang buong lakas mo. Itong sandali lang, itong paghinga lang, itong maliit na espasyo kung saan lumuluwag ang kapit ng mundo sa iyo para muli mong maramdaman ako. Alam ko kung gaano kadalas mong nilalagpasan ang mga ganitong sandali. Alam ko kung ilang beses mong naramdaman ang pagila ko sa iyong puso at sinabi mong, mamaya na, siguro mamaya na. Alam ko kung ilang beses mong naramdaman na may mahalagang bagay at binalewala mo ito dahil ang buhay ay masyadong maingay, masyadong nakakabrumarindi, masyadong mabigat para huminto at makinig. Alam ko kung ilang beses mong kinumbinsi ang iyong sarili na babalikan mo ito ngunit hindi mo na ginawa. Ngunit iba ang sandaling ito. Nararamdaman mo, hindi ba? Mayroong bahagi sa iyo na malambot ngayon, mas tahimik, mas bukas kaysa karaniwan. May bahagi sa iyo na nararamdaman ang bigat ng salitang ito. May bahagi sa iyo na nakikilala na hindi ako malayo. Narito ako, lumalapit. Inaabot ka sa paraang hindi mo may paliwanag ngunit hindi mo may tatanggi. Ang sandaling ito ay hindi basta-basta, hindi ito aksidente. Itinugma ko ito sa iyong buhay dahil ang iyong puso ay unti-unting lumalayo nang hindi mo namamalayan at kinailangan kong mamagitan bago may mahalagang bagay na mawala sa iyong makamay. Naging napakaingay ng iyong buhay kamakailan. Napakaraming iniisip, napakaraming alalahanin, napakaraming emosyon na umiikot sa loop mo kaya't wala ka ng espasyo para marinig ang sarili mong pahinga. Hinihila ka ng mundo mula sa lahat ng direksyon at tumatakbo ka ng walang laman ng hindi mo man lang namamalayan kung gaano karami sa iyong sarili ang nawawala sa proseso. Pagod ka na, hindi lang pagod sa katawan, kundi pagod sa kaluluwa. Nalulula ka na, hindi lang sa isipan, kundi sa espiritual. Dala-dala mo ang mga bagay na hindi mo dapat dinadala ng maisa. Nakikipaglaban ka sa mga giyera sa katahimikan. Nagpapanggap na okay ka lang. Nagpapanggap na malakas ka. Nagpapanggap na hindi ka nasasaktan ng bigat sa paraang tunay na nararamdaman mo. At dahil napakaingay ng buhay, hindi mo narinig ang aking marahang tinig. Hindi mo napansin ang aking mga palatandaan. Hindi mo napansin ang mga marahang tula na inilagay ko sa iyong landas. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil nabibigatan ka. Hindi dahil binabalewala mo ako, kundi dahil pagod na ang iyong puso. Hindi dahil hindi mo ako mahal, kundi dahil mas madalas kang nagsusurvive kaysa nabubuhay. At nakita ko iyon.
Nakita ko ang pagod sa iyong mga mata. Nakita ko ang bigat sa iyong mga hakbang. Nakita ko ang mga emosyong sinubukan mong itago sa iyong sarili. Nakita ko ang mga bahagi mo na patuloy mong itinatago para walang mag-alala. Kaya narito ako ngayon, kaya't ang aking tinik ay parang mas malapit kaysa karaniwan. Kaya't ang iyong puso ay tumutugon kahit hindi mo pa naiintindihan kung bakit. Dahil ipinagdarasal mo ang mga malalalim na bagay, mabibigat na bagay, magalihim na bagay. Mga dasal na ibinulong mo sa gitna ng luha, mga dasal na ibinaon mo sa iyong hininga para walang ibang makarinig. Madasal na inakala mong hindi sapat na malakas o sapat na mabuti o sapat na karapat-dapat para umabot sa langit. Ngunit umabot sila. Bawat isa sa kanila ay umabot sa akin. Dinala ko ang mga dasal na iyon. Pinakinggan ko sila nung pakiramdam mo ay wala ng ibang nakmamalasakit. Hinawakan ko sila sa aking mga kamay at inihanay ang mga sagot sa mga paraang hindi mo pa kayang isipin. At ngayon, isa sa mga sagot na iyon, isa sa mga biyaya na iyon, isa sa mga sandaling ipinagdasal mo ay papalapit na sa iyong buhay. Ngunit dapat kang gising para dito. Dapat kang naroroon para dito. Dapat kang nakahanay para matanggap ito. Kaya kailangan ko ang iyong atensyon, hindi para kontrolin ka, kundi para protektahan ang ipinapadala ko sa iyo. Kung magmamadali ka sa sandaling ito, kung babasahin mo lang ng mabilis ang mga salitang ito, kung ililihis mo ang iyong sarili tulad ng palagi mong ginagawa kapag may nagsisimulang maging masyadong malalim o masyadong toto, baka makaligtaan mo ang mismong bagay na ipinagmamakaawa mong ipadala ko. Kaya hayaan mo akong hawakan ka sandali. Hayaan mong patahimikin ko ang mundo sa paligid mo. Hayaan mong patahimikin ko ang ingay sa loob mo sa ngayon lang, sa minutong ito lang. Sa hiningang ito kung saan lumalambot ang iyong kaluluwa para hayaan mo akong magsalita sa iyo. Alam ko kung ilang beses mong itinula ang nga sandaling tulad nito dahil takot kang makaramdam ng labis. Alam ko kung ilang beses mong ayaw harapin ang sarili mong sakit. Alam ko kung ilang beses kang lumayo dahil hindi ka nagtiwala na may mabubuting bagay na maaring dumating sa iyo. Alam ko kung ilang beses kang tumakbo dahil ang pagtakbo ay mas ligtas kaysa umasa. Alam ko kung ilang beses mong nilaktawan ang aking bulong dahil hindi na naniniwala ang iyong puso na may magbabago pa. Mag-comment ng ang Diyos ang aking ligtas na kanlungan kung sa Kanya ka tumatakbo kapag mabigat ang buhay. Ngunit anak ko, hindi ako tumigil sa paglapit sa iyo. Hindi ako tumigil sa pag-abot. Hindi ako tumigil sa pagmamahal sa iyo sa kabila ng iyong mga pader, sa kabila ng iyong mga takot, sa kabila ng iyong katahimikan. Naghahanap ka ng kapayapaan, ngunit naglalakad ka na may sobrang ingay para mapansin kung kailan ito darating. Nakahanap ka ng direksyon, ngunit nalulunod ka sa mga distractions na nakpapanatili sa iyong pagkalito. Nakahanap ka na olive, ngunit pinalilihiran mo ang iyong sarili na makabakay na nakpapamanhit sa iyo sa halip na makpakaling. Naghahanap ka sa akin, ngunit nakakalimutan mong magdahan-dahan para marinig ako. Kaya, pumasok ako sa iyong sandali. Pumasok ako sa iyong araw. Inabot ko ang iyong paligid.
at ibinulong ko. Maari mo ba akong bigyan ng isang minuto, sandali lang, at pangako hindi ka magsisisi. Dahil ang mensaheng ito ay may dala para sa iyo, isang bagay na malambot, isang bagay na nagpapagaling, isang bagay na matagal mo nang kailangan kaya nakalimutan na ng iyong puso kung paano ito hilingin ng maayos. Ang binabasa mo ngayon ay hindi lamang teksto sa isang screen. Ito ang eksaktong sandali na inayos ng langit. Ito ang sandali na inilagay ko sa iyong buhay dahil ang iyong espiritu ay sa wakas handa na handang makinig sa akin, handang magpakawala ng isang bagay. Handang tanggapin ang inihahanda ko sa likod ng mga eksena. Maaring hindi mo pa naiintindihan ang lahat. Maaring hindi mo pa nararamdamang handa ka. Maaring hindi mo alam kung ano ang darating, ngunit magtiwala ka sa akin. Mahalaga ang sandaling ito. Ang tanging hinihiling ko ay ito. Ibigay mo sa akin ang iyong atensyon. Ibigay mo sa akin ang iyong puso. Ibigay mo sa akin ang iyong hininga. Sa sandaling ito lang, sapat na para mailagay ko sa loob mo ang isang bagay na magpapabago sa iyong buhay. Anak ko, hayaan mong sabihin ko sa iyo kung bakit kinailangan kong pumasok sa iyong sandali ng ganito, kung bakit inabot ko ang iyong araw na may biglaang hila na mararamdaman mo sa iyong dibdib, kung bakit natakbuhan ka nga salitang ito sa eksaktong segundo kung kailan gumagala ang iyong isip at pagod ang iyong puso. Matagal ka nang nalulula. Dala-dala ang bigat na pumipiga sa iyong espiritu sa mga paraang hindi mo pa lubusang inaamin sa iyong sarili. Gumagalaw ka sa iyong maaraw na may bigat na tahimik na nakapatong sa iyong mga balikat. Isang bigat na itinatago mo para makakilos. Isang bigat na itinatago mo sa likod ng tawa, sa likod ng mga wain, sa likod ng mga libangan, sa likod ng lakas na umuubos sa iyo sa sandaling mag-isa ka na, pagod ka na sa isipan. Sinusubukang panatilihing buo ang lahat habang ang mga bahagi ng iyong puso ay parang dumudulas sa iyong mga daliri. Tahimik ka sa espiritual, hindi dahil hindi ka naniniwala sa akin, hindi dahil ayaw mo sa akin, kundi dahil ang iyong espiritu ay nalulunod sa ingay nga. Lahat ng kailangan mong harapin ng mag-isa. Unti-unti kang lumalayo, anak ko, at hindi mo man lang namalayan ang paglayo ay hindi nangyayari ng may malalakas na babala. Nangyayari ito ng tahimik, dahan-dahan, marahan, isang maliit na kompromiso sa bawat pagkakataon, isang nilaktawang sandali sa bawat pagkakataon, isang binaliwalang hila sa bawat pagkakataon. Nangyayari ito kapag naging masyadong maingay ang buhay, kapag naging masyadong mabigat ang iyong emosyon, kapag naging masyadong masikip ang iyong iniisip. Lumayo ka hindi dahil tumatakbo ka palayo sa akin, kundi dahil mas madalas kang nagsusurvive kaysa nabubuhay. Lumayo ka dahil pagod ka na. Lumayo ka dahil ang iyong puso ay may mga pasa mula sa napakaraming tama. Lumayo ka dahil nahihintay ka na may makakita kung gaano karami ang iyong dinadala at nasanay ka na sa katahimikan sa paligid mo. Ngunit nakita ko ito. Nakita ko ang iyong espiritu na unti-unting nananahimik. Nakita ko ang iyong pag-asa na numinipis. Nakita ko na unti-unti kang nawawalan ng
koneksyon sa mga bahagi mo na dati ay buhay na buhay. Nakita kitang dumudula sa pamamanhit at hindi ko maaring hayaan kang maglaho sa lupngang pamamanhit na iyon nang hindi ka inaabot. Dala-dala mo ang mga pasanin ng maisa na hindi kailanman dapat dalhin ng walang tulong ko. Sinubukan mong hawakan ang lahat dahil ayaw mong makaabala sa iba. Sinabi mo sa sarili mo na sapat kang malakas kahit na pakiramdam mo ay babagsak ka na sa loop. Pinilit mong lakpasan ang sakit sa pamamagitan ng pagbaliwala dito. Pinilit mong lakpasan ang pihati sa pamamagitan ng pagbaon dito. Pinilit mong lakpasan ang pangungulila sa pamamagitan ng pagpapanggap na hindi mo ito nararamdaman. Ayaw mong masira, kaya hindi mo pinayagan ang iyong sarili na makaramdam ng anumang masyadong malalim. Ayaw mong mabali, kaya hinikpitan mo ang iyong puso hanggang sa kahit ang kagalakan ay nahirapang pumasok. Dinala mo ang na-emosyonal na sugat ng hindi ginagamot. Dinala mo ang pagod ng hindi nagpapahinga. Dinala mo ang dalamhati ng hindi nagpapagaling. Dinala mo ang responsibilidad na nagpabigat sa iyong kaluluwa hanggang sa makalimutan mo kung ano ang pakiramdam ng huminga ng walang pressure. Para mabuhay, pinamanhit mo ang iyong sarili. Pinatahimik mo ang iyong sariling mga pangangailangan para hindi mo maramdaman na nahuhuli ka. Inilihis mo ang iyong sarili para hindi mo naharapin ang sakit sa iyong dibdib. Naging abala ka para hindi ka na mag-isip. Patuloy kang gumalaw kahit na nasisira ka na. Sinabi mo sa iyong sarili na ayos ka lang kahit na ang totoo ay lalo kang lumulubog sa isang lugar kung saan hindi mo na ako maramdaman ng malinaw. Hindi mo ako tinatanggihan, pinoprotektahan mo ang iyong sarili sa tanging paraan na alam mo. Hindi ka tumatakbo, tahimik kitang pinanut na sinusubukang pigilan ang iyong puso na madurog. Alam ko kung bakit ka nagsara sa emosyonal. Alam ko kung bakit mo isinara ang mga bahagi ng iyong puso. Alam ko kung bakit ka tumigil sa pag-asa. Alam ko kung bakit mo patuloy na sinasabi sa iyong sarili na huwag makaramdam, huwag umasa, huwag magtiwala, huwag masaktan muli. Inakala mong ililigtas kang pamamanhit mula sa sakit, ngunit ninanakaw ng pamamanhit ang iyong kakayahang matanggap ang biyayang paparating sa iyo. Pakisuportahan po ang aming channel. Ang aming misyon ay magdalo ng kagalakan, kapayapaan at debosyon sa Diyos sa iyong buhay. Kung nais ninyo, maaari ninyong ipakita ang inyong suporta at pagpapalakas ng loob sa pamamagitan ng pagdonate gamit ang Super Thanks. At iyon, anak ko, ang dahilan kung bakit kinailangan kitang patigilin. Iyon ang dahilan kung bakit ang aking tinik ay mas malakas kaysa karaniwan. Iyon ang dahilan kung bakit ang sandaling ito ay mabigat, intensyonal, hindi may kakaila. Dumudulas ka sa isang uri ng katahimikan na sana ay bumulak sa iyo sa sagot na matagal mo nang ipinagdarasal. Lumulubog ka sa isang pagod na maaring maging sanhi ng pagkaligtaan mo sa lahat ng inihahanda ng langit. Lumalayo ka sa isang estado na hindi mo na makikilala ang mga oportunidad na inilagay ko sa iyong landas. Lumulubog ka sa emosyonal na survival mode sa eksaktong sandali na papalapit na ang isang biyaya. At dahil nakita ko kung gaano kalapit ang biyaya, hindi ko maaring hayaan kang lumayo mula dito. Kinailangan kong mamagitan. Kinailangan kong abutin ang iyong araw sa paraang mararamdaman mo, sa paraang magpapatigil sa iyo, sa paraang hihilahin pabalik ang iyong puso mula sa bingit ng pagod.
Napakalapit mo nang makalitaan ang isang bagay na may pangalan mo. Isang bagay na inihanda ko bago mo pamalaman na kailangan mo ito. Isang bagay na magpapanumbalik sa mga bahagi mo na akala mo ay hindi na babalik. Pinanut ko kung paano nagiging masyadong pagod ang iyong puso para matanggap ang darating. Kaya, namagitan ako bago pa man tuluyang maubos ang iyong lakas. Pumasok ako sa iyong sandali dahil naglalakad ka sa buhay na may bigat ng 10 magkakaibang laban na sabay-sabay na pumipiga sa iyo. Pumasok ako dahil kumikilos ka ng walang laman habang sinasabi sa iyong sarili na okay ka lang. Pumasok ako dahil nakita ko na halos wala ka ng puwang para maramdaman ako. At tumatanggi akong mawala ka sa pamamanhit, takot o emosyonal na pagod. Anak ko, kailangan mong maintindihan ng malinaw ang isang bagay. Inihanay ng langit ang eksaktong minutong ito para sa iyo. Hindi isang oras na nakalipas, hindi bukas, hindi mamaya. Ang sandaling ito, itong mismong ito ay pinili, minarkahan, idinisenyo para sa iyong puso. Bawat segundo ngang iyong buhay ay gumagabay sa iyo patungo sa mensaheng ito. Bawat pagod na gabi, bawat tahimik na luha, bawat hindi nasagot na dasal, bawat bulong na hininga mo sa kadiliman, bawat sandaling naramdaman mong mag-isa ka, bawat sandaling naramdaman mong hindi ka nakikita, bawat sandaling inakala mong natigil ang iyong buhay. Lahat ng iyon ay nagdala sa iyo dito ngayon, sa hiningang ito, sa pagtigil na ito, sa pakikipagtagpong ito sa akin. Hindi ito basta-basta. Hindi ito nagkataon. Hindi ito aksidente. Inayos ko ang sandaling ito sa timeline ng iyong buhay dahil kailangan ito ng iyong puso. Dinala kita rito dahil ang iyong espiritu ay naghahanap ng isang bagay kahit hindi alam ng iyong isip kung ano ang hinahanap nito. Inihanay ko ang minutong ito dahil nalulunod ka sa mga responsibilidad, sa ingay, sa sakit, sa pagod at ilang segundo ka na lang mula sa lalong paglubog sa pamamanhit. Inihanay ko ang minutong ito dahil ang biyayang papalapit sa iyong buhay ay nangangailangan na magising ka sa loob, huminga muli, makaramdam muli, kumonekta muli sa akin. Inihanay ko ang minutong ito dahil kailangan ko ang iyong puso sa tamang lugar para matanggap ang inihanda ng langit. Anak ko, lumapit ka pa sa sandaling ito dahil magsasalita ako sa pinakamalalim na bahagi mo, ang mga bahagi na natutunan mong itago kahit sa iyong sarili. Gusto kitang kausapin tungkol sa iyong sakit, ang sakit na ibinaon mo, ang sakit na minaliit mo, ang sakit na tahimik mong nilakaran dahil takot kang walang magmamalasakit para tulungan kang dalhin ito. Pinanut kitang hawakan ang napakaraming piraso ang iyong puso gamit ang nanginginig na mga kamay, nagpapanggap na ayos ka lang, nagpapanggap na malakas ka, nagpapanggap na hindi mo nararamdaman ang bigat na pumipiga sa iyong dibdib. Ngunit nakita ko ang lahat. Nakita ko ang dalamhati na sumira sa iyo sa mga paraang hindi ka pa nakakabawi. Nakita ko ang maksandali kung kailan sinira kang isang taong pinakatiwalaan mo, kung kailan umalis ang isang taong minahal mo, kung kailan minasama ng isang taong pinakbusan mo ng kaluluwa. Nakita ko kung gaano ka nito nasugatan. Nakita ko kung paano mo sinubukang magpatuloy habang dumudugo pa rin sa loob
Nakita ko kung paano mo sinubukang ngumiti kahit na ang iyong puso ay nakdurugo sa likod ng iyong mga mata. Sinasabi mo sa iyong sarili na nakaraan na iyon, ngunit ang totoo ay matagal mo nang dinadala ang mga epekto ng dalamhating iyon. Dala mo ang sakit sa mga tahimik na paraan. Iniiwasan ang ilang mga alaala. Iniiwasan ang ilang mga pag-asa. Iniiwasan ang ilang mga pangarap dahil takot kang maramdaman muli ang sakit na iyon. Nagtayo ka ng mga pader hindi dahil ayaw mo ng pag-ibig, kundi dahil takot kang muling madurog. At anak ko, nakita ko ang bawat sandali ng sakit na iyon. Nasa tabi mo ako nung gumuho ka. Hinawakan kita nung inakala mong walang nakapansin. Sinalo ko ang iyong nga luha bago pa man ito tumama sa lupa. Nakita ko ang iyong pagod, ang uringang pagod na hindi nakmumula sa kakulangan ng tulog, kundi sa pagdadala ng napakaraming laban ng mag-isa. Pagod ka na hanggang sa iyong mabuto, pagod sa iyong mainiisip, pagod sa iyong kaluluwa. Pagod ka na sa pagpapanggap, pagod sa paghihintay, pagod sa pag-asa, pagod sa pakiramdam na palagi kang kailangang maging malakas, matatag. Ang siyang nagpapanatili sa lahat habang sa loob mo ay sumisigaw ka para sa isang lugar na mapagpapahingahan. Pagod ka na dahil nabubuhos ka mula sa isang basong walang laman. Dahil nagbibigay ka habang nangangailangan, dahil humahawa ka habang hinahangat na hawakan. At nakita ko ang lahat, nakita ko ang panginginig sa iyong espiritu, nakita ko ang bigat sa iyong katawan. Nakita ko ang sandali kung kailan naramdaman mong masyadong mahina para magpatuloy, ngunit nagpatuloy pa rin. Nakita ko ang iyong pagkadismaya, ang masandali kung kailan umasa ka ng buong puso ngunit naramdaman mo ang hapdingang isa na namang pintong nagsasara. Ang mapagkakataong pinayagan mong maniwala ang iyong sarili na sa wakas ay bubuti na ang mga bagay, ngunit tila umikot ang buhay sa kabilang direksyon. Nakita ko ang pagkadismaya sa iyong mga mata kapag hindi ka sinamahan ng mga tao, kapag nasira ang mga pangako, kapag hindi natupad ang mga inaasahan, kapag nawala ang mga oportunidad sa iyong mga kamay. Nakita ko kung paano nagpatong-patong ang mapakadismaya na ayon sa loob mo hanggang sa matakot ka ng umasa sa anumang bagay. Ngunit anak ko, hinawakan ko ang bawat isa sa mga pagkadismaya na iyon ng may pag-iingat. Hindi ko kailanman pinagtawanan ang iyong pag-asa. Hindi ko kailanman binalewala ang iyong nga pangarap. Hindi ko kailanman binalewala ang iyong sakit. Nakita ko ang iyong pangungulila, ang uri na hindi nawawala kahit napapaligiran ka ng mga tao, ang uri na nakaupo sa loob ng iyong dibdib na bumubulong na walang tunay na nakakakita sa iyo, walang tunay na nakakaintindi sa iyo, walang tunay na nananatili. Nakita ko ang mga gabi kung kailan pisikal kang mag-isa, at nakita ko ang mga gabi kung kailan emosyonal kang mag-isa kahit may kasama kang iba. Nakita ko kung paano mo hinangat ang koneksyon para sa isang taong makakaintindi sa iyong puso nang hindi mo kailangang ipaliwanag. Nakita ko kung paano mo hinangat ang ang kahinahunan, ang presensya para sa isang taong maaring tumingin sa iyo at sabihing, narito ako. At kahit na naramdaman mong hindi ka nakikita, pinapanot kita ng isang pag-ibig na hindi kailanman nagbago. Nakita ko ang iyong takot, ang takot sa hinaharap, ang takot na maulit ang nakaraan, ang takot na maging sobra, ang takot na hindi maging sapat,
Nakita ko ang takot na nagpapaisip sa iyo ng dalawang beses sa iyong mga desisyon. Nakita ko ang takot na nagpa-question sa iyong halaga. Nakita ko ang takot na nagpaliit sa iyo para lang maiwasan ang pagtanggi. Nakita ko ang takot na nagpababa sa iyong inaasahan para sa mas mababa kaysa sa tunay na kailangan ng iyong puso. Nakita ko ang takot na gumising sa iyo sa gitna ng gabi, ang takot na nakpaikot sa iyong isip, ang takot na nakpabilis ng tibok ng iyong puso. Nakita ko ang takot na nakpaisip sa iyo na nag-iisa ka sa mundo. Ngunit hindi ka kailanman nag-isa, nasa tabi mo ako sa bawat segundo. Nakita ko ang iyong pakalito, ang nga sandali kung kailan walang katuturan, kung kailan hindi mo maintindihan kung bakit nangyari, ang nga bagay sa paraang nangyari, kung kailan hindi mo makita ang layunin sa likod ng pagkawala, pagkaantala, pagbabago, katahimikan, kung kailan nagtanong ka, bakit ako, kung kailan nagtaka ka kung may nagawa kang mali, kung kailan kinuwestiyon mo kung nakalimutan na kita, kung kailan naramdaman mong naglalakad ka sa buhay na bulag, sinusubukang gumawa ng mga pagpipilian ng walang kalinawan, walang direksyon, walang kumpiyansa. Nakita-kitang sinusubukang mahanap mga sagot habang pakiramdam mo ay buhol-buhol ang lahat sa loob mo. At kahit na naramdaman mong nawawala ka, alam ko kung nasaan ka. Nakita ko ang iyong emosyonal na pamamanhid, ang mga sandali kung kailan hindi ka nakaramdam ngang kagalakan, hindi nakaramdam ngang koneksyon, hindi nakaramdam ngang pag-asa. Ang mga sandali kung kailan hindi ka malungkot o galit, kundi walang laman. Ang mga sandali kung kailan naramdaman mong wala ka ng may bibigay. Wala nang mararamdaman, wala nang susubukan. Ang masandali kung kailan nagsara ka dahil masyadong masakit ang pakiramdam ng malalim, hindi ka sira. Anak ko, pinoprotektahan mo ang iyong sarili sa tanging paraan na alam mo. Hindi ka malamig, sugatan ka at pagod ng masugatan. Nakita ko ang pamamanhid na iyon at hindi kita kailanman hinusgahan. Hindi ako lumayo sa iyo dahil hindi mo ako maramdaman. Nanatili akong malapit para palakasin ka kahit hindi mo ako maramdaman. Sinasamba kang aking kaluluwa kung ang iyong puso ay nakpupuri. Nakita ko ang bawat pagkakataong nagpanggap kang okay, ang pilit na ngiti, ang tawanan na ginamit mo para itago ang luha, ang biro na ginamit mo para takpan ang sakit. Naging napakagaling mo sa pagpapakitang malakas kaya't bihira, nilang makita kung kailan ka nasasaktan. Dinala mo ang iyong sarili nang may lakas kahit nasa loop mo ay bumabagsak ka na. Sinabi mo, ayos lang ako, nang higit pa sa iyong mabilang. Hindi dahil ayos ka lang, kundi dahil ayaw mong maging pabigat sa iba. Ayaw mong magmukhang mahina, ayaw mong mahusgahan. At sa bawat pagtatago mong iyong damdamin, sa bawat pagpatikom mo niyong bibig, sa bawat paglunok mo niyong luha, nakita ko ang lahat. Nakita ko ang iyong tahimik na pag-iyak, ang luhang tahimik mong iniyak sa gabi para walang makarinig. Ang sandali kung kailan isinupsop mo ang iyong muha sa unan para itago ang tunok, ang gagabi kung kailan umiyak ka hanggang sa maramdaman mong walang laman ang iyong katawan. Ang mga gabi kung kailan umiyak ka nang hindi mo man lang alam kung bakit. Ang mga gabi kung kailan biglang lumitaw ang sakit. Ang mga gabi kung kailan dinala mo ang bigat ng lahat ng mag-isa. Ang mga gabi kung kailan sumakit ang iyong dibdib sa pagpipigil sa lahat. Nakita ko ang bawat luha, walang nasayang, walang binaliwala, walang hindi nakita.
Nakita ko ang iyong pakiramdam na kinalimutan, ang sakit sa iyong dibdib kapag hindi ka sinamahan ng iba, kapag hindi kanila kinumusta, kapag hindi nila napansin kung gaano ka nahihirapan. Nakita ko ang mga pagkakataong tumingin ka sa paligid at naramdaman mong wala kang sinuman, kung kailan nagtaka ka kung may tunay na nagmamalasakit. Kung kailan nagtaka ka kung may makakapansin kung mawala ka. Kung kailan nagtaka ka kung bakit ang lahat ay tila sinusuportahan habang ikaw ay nagdadala ng napakarami ng mag-isa. Anak ko, naramdaman mong kinalimutan ka ng mga tao, ngunit hindi ka kailanman kinalimutan sa akin. Walang anumang pinagdaanan mo ang hindi napansin sa langit. Walang isang luha, walang isang dalamhati, walang isang tahimik na gabi, walang isang sandali ng pagkalito, walang isang pakiramdam ng pangungulila, walang isang sigaw para sa tulong, walang isang dasal na hininga sa takot, walang isang hininga na ipinaglaban mong kunin. Nakita ko ang lahat, hinawakan ko ang lahat. Tinakpan kita sa mga paraang hindi mo nakita. Pinrotektahan ko ang iyong isip kapag ito ay masyadong marupo. Binantayan ko ang iyong puso kapag masyadong malakas ang tamang buhay. Naglakad ako sa tabi mo sa bawat sandali kahit hindi mo ako maramdaman. Kahit na inakala mo malayo ako, kahit na inakala mong tahimik ako, mas malapit ako sa iyo sa iyong sakit kaysa sa iyong matagumpay. At ngayon, hayaan mong sabihin ko sa iyo nang may lembing na kailangan ng iyong kaluluwa, hindi kita iniwan. Hindi kahit isang segundo, hindi kahit isang pintik ng puso, hindi kahit isang buntong hininga, hindi kahit isang sandali na nanginginig ka sa ilalim ng bigat ng iyong sariling nga emosyon. Naroon ako sa dalamhati, nakatayo sa tabi mo nung nabasag ang iyong puso. Naroon ako sa pagod, binibigyan kang lakas nung hindi mo alam kung saan ito nanggagaling. Naroon ako sa pagkadismaya, sinasalo ang piraso ng iyong paasa. Naroon ako sa pangungulila, bumubulong ng pag-ibig sa iyong mga bakanteng espasyo. Naroon ako sa takot, hawa ang iyong nanginginih na puso. Naroon ako sa pagkalito, dahan-dahang ginagabayan ka kahit hindi mo napansin ang aking direksyon. Naroon ako sa pamamanhid, pinapanatiling buhay ang iyong espiritu kapag lahat ay walang laman. Naroon ako sa bawat tahimik na pag-iyak, hawa ka habang nasisira ka. Naroon ako sa bawat sandaling inakala mong kinalimutan ka na. Minamahal kong anak, hayaan mo akong magsalita ngayon sa mga lugar sa loob mo na hindi mo kailanman pinahintulutang makita ngang sinuman. Gusto kong alisin ang takip sa iyong mga tahimik na pagtangis, ang mga hangarin na nakabaon sa ilalim ng lahat ng sinubukan mong ipakita, ang mga takot na hindi mo kailanman isinatinig, ang mga pangarap na itinago mo dahil pakiramdam mo ay masyadong marupok para makaligtas sa isa pang pagkadismaya. Gusto kitang kausapin tungkol sa mga bahagi mo na ako lamang ang nakakita, ang nga bahagi na itinago mo sa mundo, ang nga bahagi na pinoprotektahan mo kahit sa iyong sarili. Dahil mahala ka sa akin ang makatahimik na panloob na lugar na ito, bawat hindi nasabing salita, bawat nilunok na emosyon, bawat hangarin na inakala mong masyadong maliit o masyadong imposible, narinig ko ang lahat. At walang isa man sa mga iyon ang nakalampas sa aking puso. Narinig ko ang nga bagay na hindi mo kailanman sinabi. Narinig ko ang nga inisip na masyado kang nahihiyang aminin.
Narinig ko ang matakot na dinala mo sa katahimikan dahil ayaw mong maalala ang iba o magmukhang mahina. Narinig ko ang nanginginig ng mga tanong na naninirahan sa kaibuturan mo. Paano kung hindi ako sapat? Paano kung mabigo ulit ako? Paano kung masaktan ulit ako? Paano kung walang magbago? Paano kung walang manatili? Paano kung ang lahat ng inaasahan ko ay mawala sa akin? Hindi mo kailanman sinabi ang mga salitang ito ng malakas, ngunit ibinulong mo ito sa loob ng iyong isip habang sinusubukang panatilihing buo ang iyong sarili. Sinubukan mong maging malakas, sinubukan mong maging matapang, sinubukan mong maging kalmado, ngunit sa loob ay may mga bagyo na hindi mo alam kung paano pakalmahin ng mag-isa. At bawat isa sa mga tahimik na takot na iyon ay umabot sa akin. Walang isa man sa mga iyon ang binaliwala. Narinig ko ang mga pangarap na ibinaon mo, hindi dahil tumigil ka sa pagnanais sa kanila, kundi dahil pagod ka nang ipaglaban ang mga bagay na patuloy na nawawala. Ibinaon mo ang mapangarap ngang tunay na kagalakan dahil ang kagalakan ay masyadong hindi mahuhulaan. Ibinaon mo ang mapangarap ngang pag-ibig dahil ang iyong puso ay nasaktan ng napakaraming beses. Ibinaon mo ang mga pangarap ngang isang mas magandang kinabukasan dahil napagod ka na sa pagkadismaya. Ibinaon mo ang mga pangarap ngang pagaling dahil hindi ka naniniwala na makakaligtas ka pa sa isa pang pagsubok. Ibinaon mo ang pangarap ng layunin dahil naramdaman mong nawawala ka. Ibinaon mo ang pangarap ng kapayapaan dahil ang gulo ay mas malakas kaysa sa pag-asa. Ibinaon mo ang mapangarap na dati ay maliwanag at buhay. At sinabi mo sa iyong sarili na mas madaling hindi na sila gustuhin. Ngunit nakita kitang ibinaon sila gamit ang nanginginih na mga kamay. Pinanot kitang itago sila dahil ang sakit ng pagnanais sa kanila ay masyadong mabigat. At iningatan ko ang mapangarap na iyon para sa iyo. Hindi sila namatay. Nahintay lamang sila sa sandaling kayang muli ng iyong puso ang pag-asa. Narinig ko ang mga dasal na ibinulong mo habang nanginginig. Nagdasal ka ng tahimik kapag sumikip ang iyong dibdib, kapag nanginginig ang iyong mga kamay, kapag lumabo ang iyong paningin dahil sa luha. Nagdasal ka, tulungan mo po ako. Sa isang tinig na napakalambot na halos hindi mo marinig. Nagdasal ka, hindi ko kaya ito mag-isa. Nagdasal ka, bigyan mo akong lakas. Nagdasal ka, huwag mo akong hayaang masira. Nagdasal ka ng may desperasyon na walang nakakita. At bawat isa sa mga dasal na iyon ay umabot sa aking puso na parang sigaw ng isang batang naghahanap ng alif. Hindi ko sila binaliwala. Hindi ko sila isinantabi. Hindi ko hinintay ang mas malakas na dasal o mas malakas na boses. Ang iyong nanginginig na bulong ay sapat na para kumilos ang langit. Narinig ko ang iyong nanginginig na mga salita ng mas malinaw kaysa sa iyong inaakala. Alam ko ang bigat na dala mo tuwing umaga, ang bigat na nararamdaman mo sa sandaling imulat mo ang iyong mga mata, ang pressure na naninirahan sa iyong dibdib bago ka pa man huminga ng malalim sa araw. Alam ko kung paano minsan ang pagising ay parang pagpasok sa isang larangan ngang digmaan na hindi mo pinirmahan. Alam ko kung paano bawat umaga ay nagbabalik ng mga responsibilidad na hindi mo pa handang harapin, ang mga emosyong hindi mo pa natapos iproseso, ang mga tanong na wala pa ring sagot. Alam ko kung gaano kadalas mong sinusubukang kolektahin ang iyong sarili bago pa man bumangon sa kama.
Alam ko kung paano mo pinipilit na magpatuloy gamit ang lakas na hindi mo nararamdaman. Suot ang isang mukha na nagtatago sa lahat ng iyong kinatatakutan na baka hindi maintindihan ng iba. Alam ko kung paano bawat umaga ay may daladalang tahimik na bigat. Minsan isang pangamba, minsan isang kalungkutan, minsan isang pamamanhit dahil hindi mo alam kung magiging mabait ba ang araw o kung magiging mabigat na naman ang mundo. Inakala mong walang nakakakita sa iyong paghihirap na malampasan ang mga umagang iyon. Inakala mong walang nakapansin sa paraan ng iyong malalim na paghinga para mapakalma ang iyong sarili. Inakala mong walang nakakaalam kung gaano kalaking pagsisikap ang kailangan para lang pumasok sa araw. Ngunit alam ko, bawat umaga, binabantayan kita. Nasa tabi mo ako nung gumising kang walang laman. Nasa tabi mo ako nung naramdaman mo pa rin ang bigat ng kahapon sa iyong puso. Nasa tabi mo ako noong kailangan mong pilitin ang iyong sarili na bumangon sa kamakahit na gusto mo pang makulong sa ilalim ng kumot at maglaho sa mga responsibilidad. Nasa tabi mo ako, ang aking kamay ay marahang nakapatong sa iyong espiritu. Binibigyan ka ng lakas na hindi mo man lang namamalayan na mula sa akin. Hindi mo alam kung gaano karaming araw kang nakaligtas dahil hawak ko ang iyong puso. Hindi mo alam kung ilang beses sinubukan kang lamunin ngang kawalan ng pag-asa, ngunit nabigo dahil ang aking presensya ay nakapalibot sa iyo. Hindi mo alam kung ilang beses mong inakala na nagawa mo ito ng mag-isa, ngunit ang totoo ay dinadala kita. Bawat araw at gabi, binabantayan ko ang iyong puso. Ako ang iyong naging lakas noong wala ka nang natitira. Ako ang iyong naging kapayapaan noong masyadong maingay ang iyong iniisip. Ako ang iyong naging aliw noong umalingaw nga ang pangungulila sa loob ng iyong dibdib. Binabantayan kita nung sinubukan kang abutin ng kadiliman. Sinusuportahan kita nung naramdaman mong masyadong mabigat ang mundo. Ngunit anak ko, kailangan mong maintindihan ang isang bagay. Hindi ako pinatigas ng iyong sakit. Kinaantigan ako nito. Ang iyong tahimik na pagdurusa ay hindi naglayo sa akin. Mas lalo ka nitong inilapit. Ang iyong takot ay hindi nagtulak sa akin palayo. Pumukaw ito sa aking habak. Ang iyong pamamanhid ay hindi nakasakit sa akin. Dinurok nito ang aking puso para sa iyo. Ang iyong makapagkadesmaya ay hindi nakfrustate sa akin. Nakpanais itong yakapan ka ng mas mahigpit. Hindi ka kailanman naging sobra para sa akin. Hindi kailanman nalula ang aking damdamin sa iyo. Hindi kailanman natakot ang aking nga tanong sa iyo. Hindi kailanman tinaboy ng aking kahinaan. Hindi kailanman nabigatan ng aking pangangailangan. Lahat ng dinala mo, bawat sakit, bawat takot, bawat luha ay mas naglapit sa akin, hindi mas naglayo. Nakita ko noong umiyak ka ng mahina sa kadiliman. Umaasang lalamunin ng katahimikan ang iyong nga luha bago pa man may makapansin. Nakita ko noong nagtago ka sa iyong silit dahil ayaw mong may makakita kung gaano ka kasira. Nakita ko noong mabilis mong pinunasan ang mga luha para walang magtanong. Nakita ko noong umiyak ka ng tahimik sa shower dahil iyon lang ang lugar na naramdaman mong ligtas para masira. Nakita ko noong hinawakan mo ang iyong dibdib dahil ang sakit ay masyadong malaki para sa masalita. Nakita ko noong ibinulong mo, may nagmamalasakit ba? Nakita ko noong umiyak ka hanggang sa manginig ang iyong katawan.
nakita ko ang sakit na dinanas mo ng pribado at bawat sandali ay dinurok ang aking puso para sa iyo. Hindi sa galit kundi sa pag-ibig dahil hindi ko kailanman nais na maramdaman mong dinadala mo ang lahat ng mag-isa. At nung hindi ka narinig ng mundo, narinig kita. Nung hindi napansin naman na tao ang iyong pusong nagdurugo, napansin ko. Nung walang nakaintindi sa iyong sakit, naintindihan ko. Nung naramdaman mong hindi ka nakikita, pinapanot kita. Nung naramdaman mong hindi ka mahalaga, pinahahalagahan kita. Noong naramdaman mong hindi ka gusto, hawa kita. Noong naramdaman mong kinalimutan ka, ibinulong ko ang iyong pangalan sa langit. Noong naramdaman mong walang pag-asa, pinalibutan ko ang iyong espiritu ng lakas na nagpatuloy sa iyo. Noong naramdaman mong manhit, pinrotektahan ko ang iyong puso mula sa pagkasira. Noong naramdaman mong nalulula, binigyan kita ng tahimik na biyaya na hindi mo namamalayan na natatanggap mo. Anak ko, hayaan mo akong kausapin ka ngayon tungkol sa isang bagay na matagal mo nang pinahirapan. Itong pakiramdam na ang iyong buhay ay naantala, natigil, bumagal, o nahadlangan sa mga paraang hindi mo may paliwanag. Tiningnan mo ang iyong buhay at nagtaka kung bakit hindi nangyari sa iyo ang mga bagay tulad ng nangyari sa iba. Nagtanong ka kung bakit biglang nagsara ang mga pintong mukhang perpekto. Nagtanong ka kung bakit biglang umalis ang mataong akala mo ay mananatili. Nagtanong ka kung bakit nawala ang oportunidad sa iyong kamay kahit na nagdasal ka ng buong puso. Nagtanong ka kung bakit tila sa bawat hakbang mo pasulong, may nagtutulak sa iyo pabalik. Tiningnan mo ang landas sa iyong harapan at naramdaman mong natatakpan ito ang ulap na para kang naglalakad sa kawalan ng katiyakan ng walang direksyon, walang kalinawan, walang sagot na ipinagdasal mo sa akin. Ngunit gusto kong ihayag ang katotohanan sa likod ng mga pagkaantalang ito, sa likod ng mga pagtatapos na ito, sa likod ng mapagtigil na ito na kinasusuklaman mo dahil walang isa mansama ito ang parusa. Bawat isa ay proteksyon. Isulat ang salamat, Panginoon, sa paggawa sa aking kamay kung naramdaman mo ang kanyang pagiging malapit at ibahagi ang video na ito.